atin ang Diyos. Diyos maray na hapon sa inyong kabos mga tugang, and welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan na aldaw ning Lunes, petsa 6 kang bulan ning Abril 2026, kung saan sa tuwa mga tugang sineselebrar ang pagkabuhay na magmuli ni Kristo kasuhapon. Pero nasa octave po tayo ng Easter season. So sana po, kumusta po ang sa indong Easter Sunday? Oh, by the way, kumusta po ang sa indong Holy Week? So nakapagnilay-nilay po ba tayo tungkol sa pag-ibig sa atin ng Diyos? O saan kayo pumunta ng Holy Week? Baka naman, Father, ang Holy Week ko po ay pumunta ako doon sa excursion. Nag-excursion po kami. At ng Holy Week po kami, Father, nagpunta kami sa Boracay. Wow, okay. Anong Holy Week, Father, kami. Pero ang tanong ko po, nung Holy Week po ba, nakapag-celebrate po ba kayo ng una, Last Supper, nung Holy Thursday? At nung Good Friday, nakapag-celebrate po ba kayo ng Veneration of the Cross? At noong Saturday evening, yung Easter Vigil, yung celebration of the light, of the fire, So nagkapagsimba pa kayo? O hindi naman? O ngayon, kahapon, Sunday, Easter Sunday, nagsimba po ba kayo? O baka nakalimutan po ninyo o sadyang kinalimutan talaga na hindi talaga nakapag-celebrate ng Holy Week, kundi nagkaroon ng staycation, nagkaroon ng vacation. Alam mo po mga tugang, wala namang problema magkaroon ka ng staycation, vacation, pero mas maganda, you have spent something memorable, something blessed, something sabihin natin meaningful, and walang iba kundi you have spent your Holy Week with the Lord Jesus. Sana po ganun ang nangyari, kasi ang nangyari sa atin yun na nga, you took the advantage of having vacation. Alam mo, kung ganun po ang nangyari sa atin, ano po ang ginawa ninyo ng Holy Week? Sana nagsayang lang po kayo siguro ng Holy Week. So dapat naging banal ang sa inyong simana. Paano po ba ninyo pinabanal ang inyong simana? Nakapagnilay-nilay po tayo, o sabi nga sa Bicol, nakapaghurop-hurop kita manunungod sa dakulaon na pagkamuot sa tuya ning Dios. Na inalay niya ang sa iyang aki na walang iba kundi si Kristo. At dahil sa obedience, sa pagsunod ni Kristo, sa kagustuhan kang Ama, kita gabos ay natubos. Yan. Napakaganda po mga tugang. Sana hindi natin nasayang ang Semana Santa. Kasi para bang nangyari, parang lumipas lang yung Semana, Sana po, wag naman sanang lumipas sana yung Semana na hindi naman natin na celebrate ang Semana Santa. Yan. Kasi sayang di ba? Tandaan po natin, ang araw-araw natin ay dapat, sabi ko nga doon sa mga nagkumpisal sa kuya, you have to have an intentional or purposeful living. Kasi kung hindi, magiging parang routinary, parang wala lang, parang ordinaryong taon lang, parang ordinaryong araw lang, parang wala lang. Kaya dapat intentional. When I say intentional or purposeful, ano ba talaga ang pinakadahilan? Alamin natin ang pinaka-intensyon, anong pinakadahilan, what is the very reason why do we have that. The Holy Week was a kind of remembrance
Ano? Kaya nga, at least once a year, we remember what God has done. Sabi nga, we remember what has God done to us. Okay? So that we can really celebrate. Ano? We remember how you loved us. Yan talaga. We remember how God loved us by even dying on the cross for us. Sana po yan ang satuyang naging paghurup-hurup noong Semana Santa. Ano? So sabi ko nga ni baga kaya na dapat nakapag-celebrate kita kang Semana Santa. We join or participated in the liturgical activities. Kasi sayang naman po mga tugang kung hindi tayo nakapag-celebrate. Ano? At ginawa natin na, nakapagbakasyon ka nga, pero sayang. Alam mo, mas maganda po, we have to make our day holy. Hindi lang po ng Holy Week, pero dapat every day, we have to make our day holy. Paano natin mapapabanal ang satuyang aral daw? Sabi nga, sa atin, meron yung tinatawag liturgy of the hours, so that every hour can be sanctified. We have to set apart sa oras na ganito, we have to set time for God. Magayon mga tugang na we have to set time. Maglaan tayo ng panahon. Kasi pag hindi tayo naglalaan ng panahon, nasasayang ang ating panahon. O para bang wala lang, dumaan lang, o ano nangyari, wala lang. So sayang. So ano po ang natutunan natin sana ng Holy Week? So yun po ang magandang pagnilay-nilayan ngayong Easter Monday, kasi kung may Holy Monday, may Easter Monday po ngunyan. Ganyan na Easter Monday. So ano po ngayon ang pagnilay-nilayan natin na sana mula ngayon maging banal ang araw-araw natin sa pamagitan ng tayo ay nagdarasal. At gumagawa tayo ng mga gawain banal. Yan, gawain banal. Hindi yung gawain hangal, kundi gawain banal. Ano ba yung Father Bus na gawain banal? Alam mo, ang gawain banal, hindi lang naman pagdarasal. Ang gawain banal, yung pong gumagawa tayo ng pagmamahal, pagmamalasakit, pag-unawa, paggawa ng kabutihan sa kapwa. Yun po ang gawain banal. So make it holy. So do things that are sabihin natin mga bagay na mga magaganda at mabubuti. Kasi anumang mga mabuting bagay ay masasabi natin banal. Banal po yan eh. Yung banal ay yung bang ginagawa natin ang anumang bagay na may pagmamahal, nagiging banal po yan. Hindi po tayo gumagawa for the sake of requirement, for the sake of it, for the sake of just doing things. Nawawala po ang kahulugan. Kaya sabi ko nga mga tugang na maganda po na may natutunan tayo ng Holy Week. Nga lang sabi ko ngunyan, kasi po ngayon, po tayo recorded, kasi si Father Butch wala po dyan sa Legazpi, naka-record lang po tayo, kaya nga, hindi ko lang mababasa ang sa inyong mga messages, pero kung tatanungin ko kayo, maganda po na pagnilay-nilayan natin. Ano po ba ang natutunan natin ng Holy Week? Alam mo, nung Holy Week, isang bagay na matutunan natin, maraming. Unang-una, si Pedro. Okay, si Pedro mga tugang na who followed Jesus Christ at a distance. Kasi nga, nahiya siya. Nandun siya, nahiya lang sumunod kay Kristo. At nahiya pa nga siya that to be identified with Christ. Kaya nga, hindi ba doon sa naalala tuloy niya, ang sinabi niya kay Kristo na, susunod ako sa iyo at hindi kita pwedeng iwanan. Pero sabi ni Kristo sa kanya, Peter, you will deny me 3 times. At malalaman mo ito pag tumilaok ang manok. Yun.
yung mga tumitilaok ang manok. Actually, that is, yung pagtilaok ng manok is a kind of wakening. Magising na tayo. Alam mo itong mga nature, di ba, ang tilaok ng manok is natural po yun eh. Pag tumitilaok ang manok, ibig sabihin, gumising na po tayo. Gumising na po tayo. Baka masyado tayong mahimbing sa pagkakatulog, kaya gumising na po tayo. Yun po. So maganda po yun. Ano po ang natutunan natin kay Pedro? Yan. Maganda po yun pag nilay-nilayan. Ano bang natutunan mo kay San Pedro? Na totoo gusto niya sumunod, pero dahil sa takot, hindi siya nakasunod. Nagkubli siya sa kadiliman. At itinatwa nga, I do not know him. Pero alam mo mga tugang, pero deep inside, sabi nga, malapit nga ang puso ni Kristo, pero malayo naman siya kasi dahil sa natatakot. So alisin po natin ang takot. At tanggapin natin na si Kristo ang kasama-sama natin. Alisin po natin ang takot. Let us change our fear into courage. Kung makikita mo naman, di ba, nung pagkatapos na sila ay ng Pentecost, dati takot, nakapinid ang kanilang mga pintuan, pero when the Holy Spirit come and descended on each of them, nagkaroon sila ng lakas loob. Yan po ang mahalaga. Anyway, babalik muna si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters To perform, To win. to rise above challenges. top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Ngunyan na aldaw ning Lunes, petsa 6 kang bulan ning Abril 2026. Ano? At sa tuwing sineselebrar ang Octave. Ano po? Ibig sabihin ng 8 days after Easter. Ano? Oktaba. Anong ngunyan ay Easter Monday. At sabi ko nga ni Kasubago na ano po ang natutunan natin doon sa Holy Week. Ano sabi ko kasi magandang matutunan natin yung ginawa ni Pedro. Ano? Na yun na nga in a way sumunod siya kay Kristo pero dahil sa takot niya na ma-identify kay Kristo baka siya parusahan o baka siya ay ipakot din sa krus. Kaya nga, he denied. O, isa pang bagay na makikita natin. So, si Maria, hindi Maria Magdalena po yun eh. Maria na taga Betania. O ano, nung Lunes Santo po, ano bang natutunan natin doon? Na unang-una, hindi po siya nag-aksaya. Ano? Alam mo, sa Diyos wag tayo maging kuripot, wag natin pagbibilangan ang Diyos o para bang sinasabi natin na tayo ay masyadong yung masyadong binibilangan natin ang Diyos ang binibigay natin. So, sapagkat si Maria na taga Betania ipinunasan niya ang paa ng Panginoong Jesucristo ng napakamamahalang pabango. Hindi siya nag-aksaya. Hindi siya nagsasayang. Alam mo, tandaan mo mga tugang, na pag tayo ay nagbigay sa Diyos, wala pong nasasayang. Lahat po yan napapakinabangan. Kaya nga naman, dapat magbigay tayo ng anumang special, anumang napakamahalaga sa Diyos. Huwag yung ibibigay natin yung tira-tira. Yun, napakaganda po example yun. At sa ano sabi ni Judas? Oh, it could have been given to the poor. Tingnan mo. At sabi ni Lord sa kanya, the poor are always with you, but I do not have always with you. So ano ba sa importante? Ang mga mahihirap o si Kristo? Minsan ganun po eh. Gagamitin po ang mga mahihirap. Kaya kawawa din ang mga mahirap kasi madalas ginagamit po sila kahit sa politika. Ginagamit ang mga mahihirap. Kaya yun po, kawawa sila. Sabi nga, it could have given to the poor. But alam mo mga tugang, ang sabi ni Kristo nga, I am not always with you. Kasi tandaan mo mga tugang na si Kristo ay narito lamang sa atin in a limited time. In fact, 33 years lang si Kristo nasa lupa. So, ang mahalaga dito, ang pahalagan ang presensya ng Diyos. Pahalagan natin ang presensya ni Kristo. Pahalaga, kasi alam mo, itong tinatawag natin presence, yun po mga tugang importante, Yung mga presence, alam mo, mayroon tinatawag natin ministry of presence. Alam mo, kahit wala kang ginagawa, basta nandun ang iyong presensya, nandun yung feeling, ay malaki na pong bagay po yan. Alam mo, minsan ganun eh. Alam ba, may problema isang tao, hindi naman kinakailangan magsalita ka doon sa tao eh. Ang the important thing is, nandoon ka para sa kanya. Para sinasabi, I am here for you. Alam mo, sa buhay natin, ganun lang eh. Kasi minsan, the more na nagsasalita tayo, the more na baka lalong lumalala ang problema. Pero kung sabihin natin, I am just here for you, my presence, yung presence po, alam mo, nakulaon na tabang iyan eh, yung presensya ng Diyos eh, sa buhay natin. Ang problema sa tuyang mo yan eh, hindi natin pinapansin ang presensya ng Diyos sa kapaligiran. Kaya maganda po yun eh. Tapos,
feel the presence of God in our midst. Ano? Mahalaga po yun. Minsan hindi kasi nararamdaman. Ano? O ang Diyos, ang Diyos kasi nandoon sa atin. Alam mo, noong nagpapakumpisal nga po ako, sabi ko doon sa mga nagkumpisal sa akin, lalong-lalo na akong ang mga magulang ay talagang hirap na hirap kasi may anak sila na PWD or whatever. Sabi ko talaga, mahirap po talaga yan. Pero ang gagawin natin, take it another's perspective. Ano? Halimbawa, ganito po yun. Kung huwag mong titingnan na anak mo lang siya o tao lang siya. Tingnan mo na siya po ay sugo ng Diyos sa iyo. Para bang sinasabi, kung si Kristo nandyan, anong gagawin mo? Yun, hindi ba? Alagaan mo yun. Nandun na po yun. Tandaan natin, ang bawat tao ay kalarawan ng Diyos. Kaya di ba, kung anong ginawa mo sa iyong kapwa, ginawa mo rin sa Diyos. Kaya mahalaga po yan eh. Napakaganda po yan na balikan natin. Kaya ngayon, makita natin ang Diyos. At tandaan po natin na si Jesus ngayong Easter Monday ay ipinakikita sa atin ang kanyang pagkabuhay. In fact, ang Ebanghelyo sa araw na ito ng April 6, napakaganda po yun. Paalala sa atin, basahin ko po mga tugang ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo po ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 28, talata 8 hanggang 15. Noong panahon yun, dali-daling umalis ang mga babae ng libingan, pinagharian sila ng nagkahalong takot at galak, at patakbong nagpapunta sa mga alagad upang ibalita ang nangyari. Ngunit sinalubong sila ni Jesus at binati, at lumapit sila, niyakap ang kanyang paa at sinamba siya. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Huwag kayong matakot. Humayo kayo at sabihin sa mga kapatid ko na pumunta sila sa Galilea at makikita nila ako roon." So tingnan niyo mga kaibigan na sinugo ni Kristo ang mga babae na pumunta sa libingan. Kaya sila po ang naging unang misyonero ng pagkabuhay na magmuli. Yan. At ang dalang mabuting balita nila ay ito: huwag kayong matakot. Humayo kayo at sabihan ang mga kapatid ko, kapatid ni Kristo, na pumunta sa Galilea at makikita nila sa roon. Kasi alam mo mga tugang, ang Galilea ay lugar kung saan si Kristo nagsimula na magmisteryo, ay ministeryo. Pagkalis ng mga babae, pumunta naman sa lungsod ang ilan sa mga kawal at nagbantay sa libingan at ibinalita sa punong saserdote ang lahat ng nangyari. Nagtipon-tipon ang mga ito at matapos makipagpulong sa matatanda ng bayan, sinuhulan, yan, tingnan mo sinuhulan ng malaking pera ang mga kawal at inutusan sila ng ganito na ito ang ipamalita. Ibang-iba po sa tunay na nangyari, sapagat ang nangyari po, sinabi ni Kristo sa mga babae na nagpakita kasi si Kristo na buhay na magmuli, pero dito ang sinabi ng mga religious leaders, ito pa mga masasabi ng matatanda ng bayan, na ipamalita nila, ito po kasinungalingan, fake news. Na samantalang natutulog kami kagabi, naparito ang kanyang mga alagad at ninakaw ang mga bangkay. Tingnan mo hanggang ngayon, fake news pa rin ang pinapalaganap nila Sinabi pa nila, huwag kayong mag-alala. Makararating man ito sa gobernador, kami ang bahala. O tingnan mo, ang sabwatan. Yan ang problema sa atin dito ngayon Ang sabwatan sa kasinungalingan, sa korupsyon, yan po ang problema sa atin Tinanggap ang mga bantay ang salapi at ginawa ang bilin sa kanila. Huwag kayong ito pa rin ang sabihin ninyo sa mga udyo.
Yung mga kaibigan, ang mabuting balita mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 28, talata 8 hanggang 15. Makikita natin unang ang balita na nakita, kasi may mga witnesses, ang mga babae na nagpumunta sa libingan, witnesses po sila talaga, eyewitnesses po sila. Eyewitnesses. At of course, itong mga sundalo, dapat sila rin po ay eyewitnesses kasi sabi nga nila ito nga pagkaalis ng mga pumunta yung mga itong ibinalita sa punong saserdote ang lahat na nangyari. Nga lang, ayaw talaga nilang bigyan na ang mga tao na magtiwala na si Jesus ay nabuhay na magmuli. Kaya anong ginawa nila? Nag-imbento sila ng kasinungalingan. Yan. So ang tanong mga kaibigan, tayo po ba ay tagapamalita ng katotohanan o tayo po ba ay tagapamalita ng kasinungalingan? Babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indukang. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indukang. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod. Siko. Baywa. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng Artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ng bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasio hoping ngunyan aldaw ning Lunes, Easter Octave o April 6,
2026. So, kasuwago, binasa natin ang Ebanghelyo, na dalawang balita balita ng katotohanan at balita ng kasinungalingan. Pinapasinungalingan nila na ito pa, sabi nga, grabe ikaw ba'y susunod sa mga sinungaling kahit may pera? Alam mo, hindi dapat. Ibig sabihin, nabibili ka lang pala. Ang katotohanan, hindi po nabibili. Ang katotohanan, kahit anuman yan, ay lalabas po yan. Ano po ang kasinungalingan na gusto nilang ipahayag? Itong sabi ng mga punong saserdote, sinuhulan, number one, sinuhulan sila ng malaking pera, Kaya ito po ang problema sa atin, mga sinusuhulan. Basta nakakuha ka ng pera, ganun po ba? Parang sa election din nangyayari, di ba? Iboto mo ako, total, binigyan kita ng pera. Huwag ka na magsalita huwag ka na magkatotohanan, basta bigyan kita ng pera. Kaya nga po talaga naghihirap kasi nabibili pala, nasusuhulan. Hindi po tayo dapat mabuhay sa nasusuluhan, nasusuhulan. Dapat tayo mabuhay na may katotohanan, hindi sa sinuhuhulan. At suhulan ka ng malaki, dapat manindigan po lagi tayo sa mabuti at tama. Yan. Pero may mga taong ganun, na ang nangyayari mga tugang, na sila po ay nasusuhulan, nadadala sa pera. Magkano ka ba? Yan. Hindi po pwede yan. Hindi pwedeng ganun, Kaya ito po ang nangyari, Samantalang natutulog kami kagabi, naparito ang kanyang mga alagad at ninakaw ang bangkay. Tingnan mo yung mga alagad ginawa pang magnanakaw. Yun, pagbibintang. Alam mo, ang kasalanan nito, nagbintang na, nagsuhol pa, talagang At sabi pa dito, huwag kayong mag-alala. Makarating man ito sa gobernador, kami na ang bahala. Pero kayo ang kawawa. Yan. Mahirap po mga tugang yan. Alam mo, napakaganda ang aral na ito. Ngayon na Lunes sa oktaba ng Pasko ng Puling Pagkabuhay, pinapaalala sa atin na tayong lahat ng mga Kristiyano ay maging tagapagpahayag ng katotohanan. Huwag tayong maging kasangkot na sinusuhulan dahil sa pera, sinusuhulan parang ikalat ang fake news, ang hindi tama na balita, hindi tama po yan. Dapat ang ating ibabalita ay ang katotohanan. Hindi mo maitatago ang katotohanan. Ito po, di ba? Inutusan sila ng ganito at ipamalita. Samantaling natutulog kami kagabi, naparito ang kanyang mga alagad at dinakaw ang bangkay. Alam mo, sa kabila ng pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo, patuloy sa pagsisinungaling at panlilinlang ang mga may kapakanan, patayin siya. Ito ang problema sa atin, sila po ang nasa kapangyarihan. Sila po ay mga opisyal, sila po ay mga halal, sila po ay nandyan sa matataas na katungkulan, na ano po ang ginagawa? Sa halip na sila ay maging kasangkapan sa pagtulong, sila po ay nagiging kasangkapan sa pagpapahirap. Dahil saan? Sa pagnanakaw. Tingnan po itong flood control project na yan. Hanggang ngayon, ano nangyayari? Nakalimutan na yata. Ano bang ang tanong kasi ngayon, may mangyayari po ba? May mananagot ba? Yan ang tanong Yun. Pero alam mo, may mananagot talaga yan sa bandang huli. Bakit? Lahat na yan mamamatay ang tao. At pag namatay ang tao, huhusgahan siya ng Diyos Huhusgahan siya ng Diyos. At walang makakatakas sa paghusga ng Diyos. At actually, tandaan natin ito, walang sino man ang makakatakas sa kamatayan. Lahat po tayo mamamatay.
kung ikaw gumawa ng kabutihan, no, matay ka man, at least ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero halimbawa, ikaw ay gumawa ng kasamaan. Pag ikaw namatay, hahatulan ka at maghihirap ka sa impyerno. Yan, napakahalaga mga kaibigan na pagnilayan natin yan. So yun, napakahalaga po ito na yung may mga katungkulan pa, sila pa ang nagiging kasangkapan sa pagsisinungaling at panlilinlang ng mga tao. Yung pang mga yun wala silang tawag na accountability and responsibility. Sa harap ng dakilang pag-aalay, tanda ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos, hindi man lang naantig ang kalooban nila. Kahit hindi maipaliwanag ang mga bagay o ng mga bantay, ang paggulong ng bato at ang pagkawala ng Panginoon sa libingan, inunawa nilang maprotektahan ang kanilang mga sarili. Tinatawag natin self-interest. Yan ang problema. Kung palaging inuuna natin ang ating pangsariling kapakanan, yung self-interest, kaya mahirap po mga tugang yan, na hindi sila antig ang kalooban nila, kaya nga yung ginagawa nila ay talagang pansariling kapakanan, maprotektahan ang kanilang sarili at ang sarili nilang pananaw. Yan. Hindi po dapat ganun, Kasi ang katotohanan ay katotohanan. Matigas ang kanilang mga puso, mga kaibigan, Pero ang tinapat at sa sitwasyon, hindi nila lubos maunawaan para manatili ang huwad na kwento. So, ang ibig sabihin, mabibili ka lang ng pera pala, Magkano ang dangal mo? Magkano ka ba? Ganun ba yan? Alam mo mga kaibigan, kung ipinagbibili natin ang ating sarili, tayo po ay mapupunta sa impyerno. Yun, pinagbibili mo ang sarili mo. Ang iyong dangal. Pinagbibili mo ang iyong dangal dahil sa pera. At tandaan po, kahit may pera ka, ang tanong, madadala mo ba ang perang yan? Pag ikaw ay namatay, hindi mo nga madala sa kabaong yan wala kang madadala. Tandaan po natin, wala po tayong madadala pag tayo ay nawala dito sa mundong ito. Ang tanging madadala lang po natin ay ang ating mga sarili. Kaya ngayon na ating pinagdiriwang ang muling pagkabuhay ni Kristo, sana po pag nilay-nilayan natin ito, na magkaroon ng pagbabago. Tandaan po natin ang muling pagkabuhay ay isang kwento ng pagbabago. Nagbago na po. Dati si Kristo ay namatay, pero ngayon nabuhay na magmuli at bago na po ang kanyang paraan sa pagpapakita. Glorified body na po siya. Yun tinatawag na glorified body. So napakaganda po ito. Kaya sana tayo ay maging tagapagpahayag ng katotohanan, hindi ng mga kasinungalingan. So at the same time, sana maantig ang mga kalooban natin. So napakaganda po yan. So yun. So wag natin uunahin na protektahan ang ating mga sarili at mga sariling mga kapakanan o pananaw lamang. Matigas ang kanilang puso, tandaan natin mga kaibigan. Pera ang itinapat lamang sa sitwasyon, hindi lubos na maunawaan para mapanatili ang huwad na kwento at pagtakpan ang sariling mga kasalanan. Alam mo, isa pong magandang ginawa sa Semana Santa, yung pagkukumpisal. Alam mo po, ako'y tumulong doon sa Santo Domingo Albay. Mula alas 6 ng gabi hanggang alas 9:30, marami pong nagkumpisal. Ganun din po doon sa Tagas, kay Father Dave. Marami din po nagkumpisal. Maganda pong gawin yun. Ibig sabihin,
wag natin tatakpan ang sarili nating mga kasalanan, kundi humingi tayo ng kapatawaran. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Show siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagsilbihan as in dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, as in Apple App Store, as in hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST, at sana po kayo ay naliliwanagan at nakakapulot po kayo ng informasyon, inspirasyon at bendisyon, lalo na sa ating pinag-uusapan na tayo po ay maging tagapagpahayag ng katotohanan. Hindi po dapat tayo maging kasangkapan o tagapagpahayag ng kasinungalingan tulad ng mga sundalo
kahit na po sila ay nabigyan ng pera, sinusuhulan. Masama po nga po yan eh. Yung sinusuhulan ka, iboto mo yung ganito. Tingnan mo nangyari sa atin ngayon. Kailan po tayo matututo? Kailan ba tayo matututo? Alam mo, nung nakarang eleksyon, grabe na talaga. Sobra na talaga ang suhulan. Kaya ang sinasabi na ang nananalo daw ngayon, dapat may pera ka. Pag wala kang pera, hindi ka mananalo. Ganun po ba yun? Hindi dahil nananalo ka dahil sa ikaw ay may magaling talagang plataforma o talagang magaling ka o dahil magaling ka sa pagsusuhol o sa pagnanakaw. So yun po, tatandaan po natin ngayon. Sa simula pa lang ng eleksyon, nakawan na po yan eh. Kaya nga pag nahalal ka, ganun naman. Nakawan na naman. Kaya kawawa ang bayan. Kaya naghihirap ang bayan. Ang mga bilihin nagmamahal. Bakit? Dahil sa mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Kailan po ka talaga mawawala ang mga magnanakaw? Kasi yung mga magnanakaw sa kaban ng bayan hindi naman yata na nakukulong. Tulad ng halimbawa, ito nagnakaw ka ng 100 pesos. Ilang nakulong na, ilang taon na yun. Pero ito mga nagnakaw ng bilyon, hindi man nakulong. At pag nakulong pa, napakaganda ang kulungan nila, air condition pa. Ganun po ba yan? Alam mo, nasa bandang huli, ang Diyos pa rin ang masasabi natin. Kaya, sana po, mabuhay na tayo sa katotohanan. Mabuhay na po tayo sa kabutihan. Kasi muling pagkabuhay na po ito eh. Ibig sabihin ngayon na pinagdiriwang natin ang muling pagkabuhay ni Kristo, sana, magkaroon tayo ng pagbabago. Ano bang pagbabago meron tayo? Tapos na pang Semana Santa, may pagbabago na dapat dito. Bagong buhay na po ito. Di ba si Kristo, pinahirapan nila, pinatay nila, nabuhay na magmuli. At ito nga, nagkaroon ng bagong buhay. Kaya sana, magbagong buhay na po tayo. Bagong buhay. Kaya nga ito, Pasko ng pagkabuhay. Dahil tayo nagdiriwang ng pagkabuhay ni Kristo. Bagong buhay na po ito. Kaya mga tugang napakahalaga. At tandaan natin ito na huwag tayong manatili sa ating kasalanan o pagtakip ng ating mga kasalanan. Handa silang gamitin ang impluensya, makikita natin sa larangan ng politika para kontrolin at salungatin ang katotohanan. Yan ang problema eh. Kaya nga tingin mo ito ngayon, ano ba talaga ang katotohanan ngayon sa flood control? Ano ba talaga ang katotohanan? Ang ginagawa totoo may kapangyarihan sila, may impluensya sila sa larangan ng politika. Kaya nga yung kanilang kukontrolin at sasalungatin ang katotohanan. Kasi ang ayaw nila ng katotohanan dahil sila po ay nabubuhay sa kasinungalingan. Kasi ang taong nabubuhay sa katotohanan ay mapakumbaba. Haharapin niya. Ano mang mangyari, haharapin niya. Hindi niya tatakpan ang kanyang sariling kasalanan. Kundi haharapin niya. Ito po ang tunay. Ipinangalat ito sa mga Hudyo. Yung sinasabi na si Kristo ay hindi daw nabuhay na magmuli, kundi ang nangyari, na ninakaw ang bangkay ni Kristo. Kaya wala na si Kristo sa libingan. Pero ang totoo, talagang nabuhay na magmuli si Kristo. Kaya nga ito pong mga balita ng mga babae na galing sa libingan, na napatakbo silang nagpunta sa libingan. At sabi, humayo kayo. At sinabi ni Kristo sa kanila, humayo kayo. Una pala, huwag kayong matakot Importante talaga, huwag tayong matatakot. Humayo kayo at sabihin sa mga kapatid ko, yan, na pumunta sila sa Galilea at makikita nila ako roon. So doon nagsimula na po yun. Napakaganda po yun. Kaya importante po, huwag natin ipagkait ang mabuting balita at ang buhay pananampalataya na dapat maging prioridad
Na priority po dapat yan. Ano? Kaya patuloy sa ating panahon ang tunggalian ng liwanag laban sa kadiliman na nangyari sa pinuno ng mga Hudyo. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin po yan eh. Bakit ba yung mga gumagawa ng mga kasamaan parang nagtatagumpay? Ano? Siguro, minsan, sabihin natin nagtatagumpay, pero sa lupa lang yan. Pero hindi lahat ng panahon magtatagumpay yan. Darating din ang panahon. Ano? Nang mawawala sa kanila ang kanilang kayamanan na yan dahil mamamatay sila. At hindi lang yan. Tandaan po natin, ito ay mga ordinaryong bagay. Ano? Mawawala po yan. Ano? Kaya nga, dapat tayo ay manindigan sa katotohanan. Tandaan po natin ito na patuloy sa panahon natin ito ang pagtutunggali sa liwanag, sa kadiliman. Naglalaban ang liwanag at ang kadiliman. Ano? So nangyari ito sa puso ng bawat isa. Ano ang nanalaro sa puso mo? O sa buhay mo ngayon? Yan tanong ko ngayon. Ano? Siguro maganda pag nilay-nilayan po yan. Ano? Na bago tayo magwakas, ito po yan. Ngayon na tapos na po ang Semana Santa. Ano? Last week, Semana Santa. Ngayon, Easter octave na po tayo. Lunes ng Oktaba ng Pasko ng Pagkabuhay. Ito po ang pagnilayan natin. Ano? Ano ang nananalo sa puso at buhay mo? Yan. Yung bang maipayag mo ang katotohanan? O natatakot kang ipayag ang katotohanan? Sapagkat baka ikaw ay patayin o insultuhin. Yan. Minsan ganun po yan eh. Ano? Alam mo yung sinabi ni Father Jim, maganda po yun. Oh? Yung following Jesus at a distance. Anong klaseng distance? Sabi nga, sometimes people follow the Lord at a distance because distance of fear. Totoo, sumusunod tayo, pero may takot tayo. Ano? Takot tulad ni Pedro. Ano? May takot tayo na ma-identify tayo kay Kristo at baka tayo patayin. Pero tandaan mo mga tugang, huwag tayong matakot na ma-identify. Sabihin natin, ay, kasama ni Kristo yan. Hindi ba? Yan ang nangyari. Pero sabi nga, malayo ang distansya niya, pero malapit naman ang puso. Ayan ang importante ngayon. Kahit malayo ka po, pero pas malapit ang puso, yan importante. Yung isa pa yun, distance of attachment. Ano yung distance yun, mga kaibigan? So, yung nga, nung tinanong ni Kristo, ano susunod ka sa akin, yung rich young man. So, anong nangyari? Sabi, alam mo ba ang 10 utos? O alam ko yan. At tung bata pa ako, sinunod ko na yon. Ngayon, yun ang sabi, go and sell what you have and give it to the poor. Yun, that is the challenge. The Evangelical Council. Ano ang ginawa ng ano? So, yung young rich man ay umuwi na malungkot. Bakit? Ayaw niyang iwanan ang kanyang kayamanan. Tandaan natin, ang kayamanan dito sa mundong ito, talagang iiwanan natin yan. Wala pang sino man na napakayaman na dinala niya ang kanyang kayamanan sa hukay. Wala po. Ang magandang kayamanan ay ang kayamanan natin sa Diyos. Ano bang kayamanan natin sa Diyos? Yung tinatawag spiritual wealth. Ano? Spiritual wealth. Alam mo yung grasya yun eh. Halimbawa, yung kayamanan sa Espiritu, kayamanan sa Diyos, yung pong pagmamahal. Ano? So, yun ang tunay na kayamanan na madadala po natin yan sa langit pag tayo po ay nawala na dito sa mundong ito. Kaya napakaganda po yun. Ano? And at the same time, meron tinatawag natin distance of resistance. Totoo yung mga Pariseyo, sumusunod sila sa Kristo, pero ang distansya noon, resistance. Naghahanap sila ng maipupukol kay Kristo. Naghahanap sila ng maibabato kay Kristo. Yun. Ikaw ba'y sumusunod kay Kristo parang maghanap ng kamalian ni Kristo? Parang gano'n yun eh. Minsan, pupunta tayo sa mga seminar, hanapan lang natin ng mali, pagkakamali. Ikaw ba'y naghahanap ng pagkakamali? O ikaw ba ay isang tao na natututo sa pagkakamali? Yan. Okay? So,
Yan. And of course, ang napakaganda po, yung distance of respect or distance of humility. Tandaan po natin na may isang, may dalawang tao na nagdasal sa templo. Yung isa, nagmayabang. Hindi ako tulad ng taong yan, ng publikanong yan. Sabi ng Pariseo. Ako po ay nagmayabang siya, nag-ayuno, nagsumusunod sa 10 utos, lahat. Hindi ako tulad ng ganyan. Pero yung lalaki, yung tax collector, yung makasalanan, ang sabi lang niya, Lord, have mercy on me as in. Kaawaan po ninyo ako dahil ako yung makasalanan. Nung lumabas sila sa templo, sino ang masaya? Yung Pariseo o yung publikano? Yung publikano. Bakit? He was liberated from sin. So, tandaan po natin. Anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaram si Father Butch po ito. Nagpapasalamat ako sa ating technical at the same time sa IT. God bless you. Bye-bye.